In this lesson, we're going to discuss some application of piecewise function in real-life situation. Let's start our example number 1. A user is charged 300 pesos monthly for a particular module plan, which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Represent the amount of consumer pays each month as a function of the number of messages M sent in a month. So, Tagalogin natin. Meron daw isang consumer o isang user na charge siya ng 300 pesos per month sa particular module plan. Meron siyang free text messages na 100. Pero kapag sumobra siya ng 100, matcha-charge siya ng piso kada sobra. Ayun. Ngayon, ang gagawin ninyo, represent the amount of consumer pays. So, gagawin na natin siyang equation kung ano ba yung kalalabasan niya. So, amount of messages ang kukunin natin. So, represent natin siya. Let's say yung amount be A. Amount of messages. Ang messages na natin, ang gagamitin natin ay M. So, amount of messages is equal to, kukunin natin ngayon yung condition. Kapag yung messages natin ay greater than 0, let's say 1, but less than or equal to 100, that means ito ay 1 to 100 lang. Pasok siya dun sa bill niya. So, magkano lang yung babayaran niya ngayon? Kapag ito lang yung sinesend niya, 1 to 100. Yan, fix lang siya na 300 pesos. So, 300 pesos ngayon yung babayaran niya. 300 pesos. If, kapag hindi siya sumobra sa 100. Kuha yun? Okay. Next. Paano naman ngayon kapag sumobra siya sa 100? So, if the messages is greater than 100, o let's say 101 pataas, magkano ngayon yung babayaran niya? So, since meron siyang fix na 300 pesos, lalagyan lang natin si 300, plus yung charge niya. Let's say, ang na-message niya ay 105. So, yung computation natin doon, 105 minus yung base natin ay 100. Yan. So, magiging yung number of messages, yung M, minus 100. Okay. If M is greater than 100. If the messages is greater than 100. Kuha yun? O, try natin i-compute. Let's say 110 ang na-text niya. Nag-exceed siya ng 10. Kaya nagkuha natin ito, yung M minus 100. So, 110 minus 100. So, 10 yun, plus 300. Yun ngayon yung magiging bill niya sa buwan na yun. O, let's say, na-message sa isang buwan ay 200. So, yung M natin is 200. So, 200 minus 100, yung base natin. So, 100 ngayon, yung excess niya, 100 plus 300, 400 yung babayaran niya. So, ganun yung ating piecewise function na pag-represent sa kanya. The cost of hiring a catering services to serve food for a party is 150 pesos per head for 20 persons or less. 130 pesos per head for 21 to 20 persons. And 110 pesos per head for 51 to 100 persons. For 100 or more persons, the cost is at 100 pesos per head. Represent the total cost as a piecewise function of the number of attendees of the party.
So, kukuhin natin yung ating conditions muna. So, kapag ang attendees natin per head ay, or kapag ang attendees natin ay 20 person or less, ito yung first condition natin. Let's say, ang persons na lang ay H or head na lang ang gagamitin natin. So, kapag ang person ay 20, less than 20. So, less than or equal to 20. Yan. For 20 person, kasama si 20 or less o mas mababa. Or less, equal to 0. Yan. So, H is greater than or equal to 0. Bakit kasama si 0? Kasi pwede namang may chance na wala talagang attend. Is less than or equal to 20. Ang bayad daw sa kanya ay 150. So, 150 kada isang tao. So, 150 each. If. Next condition natin. 130 pesos per head for 21 to 50 persons. So, age to 50 person o mas maliit, less than or equal to 50. Pero may limit tayo na up to 21. So, 21, yun siya ngayon. Age is greater than or equal to 21, but less than or equal to 50. So, magkano yung babayaran nila pag ganyan yung range natin? 130 pesos. So, 130 per head. Kapag yan yung condition natin. Next. 110 per head for 51 to 100 persons. So, kapag yung attendees natin ay equal to 100 or less than to 100, pero mas malaki sa 51, ang babayaran ay 110. 110 per head. 110 each. If yan yung condition natin. Nakukuha ba? Next. For 100 or more, kapag yung participants natin ay mas malaki sa 100, ang babayaran na lang ay 100 per head. So, 100 per head. If mas malaki tayo sa 100. So, ito ngayon yung ating cost per head ng ating function. Ating piecewise function. So, pwede natin i-check. So, kapag ang attendees natin ay 0 hanggang 20, ang babayaran ay 100 per head. Kapag naman ang attendees ay 21 to 50, ang babayaran ay 130 per head. Kapag ang attendees ay 51 to 100, ang babayaran ng bawat tao ay 110. Pero kapag greater than 100, ang babayaran na lang ay 100 per head. Ayun. So, ganyan ang mag-represent ng ating piecewise function. You have a summer job that pays time and a half for overtime. That is, if you work more than 40 hours per week, your hourly wage for extra hours is 1.5 times your normal hourly wage of 30 pesos. Question number 1. Write a piecewise function that gives your weekly pay, variable P, in terms of the number of hours you work. So, kukunin daw natin yung ating piecewise function. May variable tayo na P and H. So, yung gagamitin natin, yung pay per hour. Is equal to sa ating function ngayon. So, kapag nag-work ka daw
ng hanggang 40 hours, babayaran ka niya ng 30 pesos per hour. So, 30 times yung hour na ginugol mo sa trabaho. If that is, yung hour mo is greater than 0 but less than or equal to 40 hours. Let's say, nag-work ka lang ng 20 hours sa loob ng, let's say, 1 week. 20 hours ka lang nag-work. So, 20 times 30, yun yung bayad sa'yo. Paano pag 5 oras ka lang nag-work sa loob ng isang linggo? So, 30 times 5, yun yung magiging bayad sa'yo. Pero, condition natin, pero paano pag lumagpas ka naman ng 40? Kapag yung hour mo ay mas malaki sa 40, let's say 41, 42, o 45, magkano yung babayad din sa'yo? So, isa-solve natin yan. So, kanina, nakuha natin ito. Yung 30 times, let's say, nag-work ka ng 40. I-add natin yung overtime. Pero may condition tayo sa overtime. Na 1.5. 1.5 times yung hourly wage natin. Times, magkano ba yung hourly wage? 30. And multiply natin yan. Quantity H minus 40. Ba't tayo nagkaroon ng H minus 40? Yung hour natin, minus 40, nababayaran na kasi siya dito. So, kailangan natin siyang i-less kasi bayad na. H minus 40. Let's say, nag-work ka na ngayon ng 48. So, 48 minus 40, 8 hours na yung overtime mo. Ito yung tinutuloy niya. So, i-multiply natin yan. 1.5 times 30. That is 45. So, gawin natin ito ngayon. 30H. H kasi natin is 40. 30 times, ano natin yan? Simplify. 30 times 40. 30 times 40 is 1,200 plus 1.5 times 30, 45. Then quantity, H minus 40. Move natin doon. Itong condition natin. If H is greater than 40. So, ito yung computation natin. Kaya nakuha ito. Ulitin natin. Saan galing si H minus 40? Yun yung H dito, yung overtime mo. Yung number of hours na natrabaho ka. Bakit minus 40? Kasi bayad na siya dito. Ano? Kaya nito, mababayaran na siya dyan. Kaya niless natin. So, ayan ngayon. Yung pag-represent ng ating piecewise function. So, number 2, how much will you get paid if you work 45 hours? Ayan. Complete natin. Nag-work ka ng 45 hours. So, ito yung gagamitin natin. So, P of 45, number of hours natin. Then, 1,200 plus 45 times ang number of hours natin, yung H natin ay 45 daw. 45 minus 40. So we have 1,200 plus 45 times 45 minus 45. So 1,200 plus 45 times 5. Add natin. So 45 times 5. 45 times 5. So 25 carry 2. 4 times 5, 20 plus 2, 225. So 225. So add natin ngayon, 1,200 plus 225, that is 1,420. Ito ngayon, ibabayad sa iyo kapag
nag-work ka ng 45 hours sa loob ng 1 week. So, ayan ang ating application of piecewise function. Sana naintindihan ninyo. Don't forget to share, like, and follow Senior Pablo TV. An internet cafe has a flat rate of 15 pesos for the first hour of playing, surfing, and the like. An additional of 5 pesos for every hour excess afterwards. Construct a mathematical model of the charge C of x, where x represent the total number of hours of playing in the internet cafe. So, Tagalogin natin. So, meron daw internet cafe na kapag naglaro ka doon o nag-surf o kahit ano, basta gagamit ka, mag-ride ka doon, magbabayad ka ng 15 pesos in the first hour. Okay, sa unang oras. Pagkatapos, kapag nag-exit ka na, let's say naka 2 hours ka na, naka 3 hours, 4 hours ka na, additional of 5 pesos every hour. Construct daw tayo ng mathematical model of the charge C of x. So, meron tayong C of x, wherein x represent the total number of hours. Okay. So, x is the total number of hours. So, if we have x is less than or equal to 1, ayan. Ang babayaran mo daw ay 15 pesos. So, explain natin to. X is less than or equal to 1. So, ibig sabihin, mas mababa sa isang oras o kaya eksaktong isang oras. Magkano yung babayaran niya? Meron tayong flat rate na 15 pesos. If x is less than or equal to 1, ang babayaran niya ay 15 pesos. 15 pesos if x is less than or equal to 1. Ayun. Yun yung first na condition natin. Kapag daw, sumobra siya ng tigil isang oras, 2 oras, 3 oras, ano yung magiging mathematical model natin? So, kapag if x is greater than 1, isang oras, mas malaki daw sa 1. Ano ngayon yung model natin? So, ang fixed rate natin ay 15. Siyempre, i-add natin, 15 pesos, i-add natin doon, yung magiging additional na bayad niya. So, ang additional na bayad natin, 5 times yung number of hours na i-google niyo doon sa internet cafe. So, let's say, x is the representative of total number of hours. So, x minus, ang base natin dito is 1. Yan. Okay. Pwede natin siyang i-check. So, ito na nga yung mathematical model. So, kapag nabasa natin ito, alam natin na kapag naka 1 hour ako, ang babayaran ko ay 15 pesos. Ito yun. Okay, unless, pag 45 minutes lang, flat rate yun na 15 pesos pa din yung babayaran ko. Kaya less than. Pero pag naka 2 hours ako, mag-a-add ako ng 5 pesos. So, ang babayaran ko na sa loob ng 2 oras ay 20. Siyempre, kapag 3 hours ako, ang babayaran ko ay 25. Okay, check natin. Gamit yung second model natin. Kapag 2 hours, so 2 minus 1, that is 1. 1 times 5, that is 5. So 5 plus yung 15 natin, which is the base, 5 plus 15. So in 2 hours, 20 pesos.
Tama siya. Kapag 3 hours naman, 3 minus 1, that is 2, times 5, that is 10, plus 15, that is 25. 25 pesos kapag 3 hours. So, ito na ngayon yung ating model. So, pwede natin i-check kapag 5 hours, siyempre madaming isa-search. So, kapag 5 hours ako, alam natin na ang babayaran ay kapag 2 hours 20, 3 hours, 25, 4 hours, 30, 5 hours, 35. I-check natin. So, if X, 5 hours ginugol ko. So, 15 plus 5 times 5 hours minus 1. So, 15 plus 5 times 5 minus 1, which is 4. So, 15 plus 20, that is 35. So, tama siya. So, ito na ngayon yung ating mathematical model. So, ganun lang. Medyo mahirap si piecewise function talaga kasi papasok na dito yung inequality. Which is, yung inequality ay nasa chapter 2 ninyo under the rational expressions, rational inequalities, and rational equation. Kaya, ma-encounter nyo muna si piecewise function bago kayo pumunta kay rationals. Pag sinabing rational expression, fraction. Tapos meron pang rational inequality. Ayan. So, dapat ma-master nyo muna yun. Bago natin makuha talaga, ma-master ninyo si piecewise function. Ayan. Please share this to your classmates sa mga may assignment. Dun sa nag-comment kay Mias, Dina, Tulapio. Again, once again, thank you for watching Senior Pablo TV.